for DJ Rocky's Secret Files. Babae ako at ini-spoil ko ang boyfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Karma. Ako ay kasalukuyang nagtatrabaho sa ibang bansa. Meron akong boyfriend sa Pilipinas at ang pangalan niya ay Angelo. Matagal ko na siyang kilala. Siguro 10 to 11 years na rin. Nasa ibang bansa ako nung maalala ko siya. Kaya hinanap ko siya sa Facebook at inad. In-accept niya naman ako pero hindi ko siya chinat. Siya yung nag-initiate na mag-chat sa akin. Then, kumustahan. Tapos sabi niya, may anak na siya pero hiwalay na siya sa nanay ng anak niya. Hanggang sa nagkamabutihang loob kami. Tapos naging kami na nga. In-spoil ko siya agad. Kahit babae ako. Kahit babae ako, in-spoil ko siya agad sa mga material na bagay. At pera. Padala dito, padala doon. Lagi siyang may mga delivery ng kung ano-ano. Hindi na nga siya nagsasabi. Nagugulat na lang siya na kung minsan meron siyang matatanggap. Then 5 months pa ang lumipas, napagdesisyonan kong umuwi ng Pilipinas para makita at makasama ang pamilya ko. At syempre, para na rin makasama si Angelo. Pero bago pa man ako umuwi, 3 linggo niya akong hindi pinansin. Hindi niya ako kinausap dahil nagkaroon kami ng tampuhan. Tapos, 1 linggo na lang, uuwi na ako. Hindi na ako umasa sa kanya. Inisip ko, tinapos niya na ng lahat at kinalimutan niya na ako. Pero, 1 week before my flight, hindi ko inaasahan na magme-message siya. Nagulat ako nang makita ko yung cellphone ko na ang daming chat at tawag niya. Nagmamakaawa siya na ayusin namin yung relasyon namin. Mag-usap daw kami pag uwi ko sa Pilipinas. Pumayag naman ako. Siya ang sumundo sa akin pag uwi ko. Sumama nga ang loob ng pamilya ko sa akin. Kasi kay Angelo, nauubos ang oras ko nung umuwi ako. Para bang sa kanya umikot ang mundo ko. Ayoko na sana bumalik. Ilang beses ko siyang kinausap. Pero ang sabi niya sa akin, paano daw kami kukuha ng motor kung hindi na ako babalik ng ibang bansa? Matagal na akong inaawitan nun motor. Kaya bumalik ako dito sa ibang bansa. Pero bago pa man ako bumalik dito sa ibang bansa, para bang nararamdaman ko na nabuntis ako. At nung makabalik na nga ako dito sa ibang bansa, dito ko na napansin, nagbago siya. Mabagal na siyang mag-reply. Natitiis niya akong hindi kausapin. Pero dati naman, hindi naman siya ganun. Halos araw-araw magka-video call or magka-chat kami. Pero pagbalik ko dito sa ibang bansa, hindi na siya ganun. Ang dami na niyang palaging dahilan. Hanggang sa may nag-chat sa akin, dummy account, telling me na matagal na akong niloloko ni Angelo. Bago pa man daw ako umuwi, na pinerahan lang daw ako ni Angelo. Nakakatawa pa. Kasi yung babae nitong ni Angelo, halos kapangalan niya pa. Angela. Sabi sa akin ng dummy account na i-search ko daw sa Facebook yung pangalang Angela Baby Icaro. Sinearch ko naman, kinompronta ko pa nga Pero, in denial Pati si Angelo in denial. Nung una, naiinis ako dun sa dummy account kasi feeling ko naninira lang. Inaway-away siya ni Angela. At sinabi sa akin na matagal na silang hindi nag-uusap ni Angelo. Na magbarkada daw sila. Dati pa, pati nanay ng anak ni Angelo, tropa niya din daw kasi magkatrabaho sila dati. Pero alam ko sa sarili ko na may mali. Hanggang sa kung kani-kanino na ako nagtanong para mag-imbestiga. Kasi ayoko magmukhang tangay.
Angelo's best friend kung kilala niya si Angela. Pero hindi niya ako pinansin. Sin-zoned lang ako. Kaya yung jowa na lang niya yung tinanong ko. Yung jowa ng best friend ni Angelo. Kaso, minasama niya, nagalit siya at pinagmumura ako. Nagsumbong ako kay Angelo pero wala siyang ginawang aksyon. Bagkus, ako pa daw ang mali. Sumama loob ko kaya nakipaghiwalay ako kasi hindi niya man lang ako napagtanggol kahit binastos na ako ng kaibigan niya. Ilang beses na ako muntik makunan dahil sa sobrang stress sa sama ng loob. Tapos, nag-quit ako sa trabaho ko kasi may kabigatan eh. Bawal na ako mapagod ng sobra. Sinagip ako ng ex ko kasi wala talaga akong work. Wala na din ako matitirahan kasi wala na akong pambabayad ng rent. Sobrang naging miserable ang buhay ko. Hanggang sa isang araw, check ko sana yung Facebook nung Angela kaso binlock na ako. Then out of nowhere, bigla akong inad sa Facebook. Nagchat ako. Tinanong ko siya kung bakit niya ako binlock tapos inad. Curious ka ako. Pero hindi niya ako pinansin eh. Lumipas pa ang 2 buwan. Ewan ko ba, bigla ko na lang siyang nahanap sa IG. Tapos, ang matindi nun, si Angelo yung nakita ko sa profile picture niya at sa mga post niya. At eto pa, ang matindi. Babe ang tawagan nila. At may mga post siya sa FB dati ng babe. Nasa Pilipinas pa ako noon. Napaisip ako. Ibig sabihin, dati pa nila ako niloloko. At totoo nga yung sinasabi sa akin nung nag-chat sa akin. Sabi pa, doon daw natulog si Angela sa bahay nila Angelo bago ako umuwi. So ibig sabihin, alam ng mommy ni Angelo lahat? So ibig sabihin, pinagkaisahan nila ako? Pero ang mas malaking katanungan sa utak ko, bakit ako binuntis ni Angelo kung meron naman pala siyang jowa? Bakit hindi na lang si Angela yung binuntis niya? Bakit ako? Nakinabang ba sila lahat sa perang pinadala ko? Sa mga gamit na binili at binigay ko kay Angelo sa tatay ng anak ko? Ang daming tanong na hindi ko malaman-laman yung sagot. Sagot na gusto kong malaman pero takot akong masaktan. Masampal ng katotohanan. Hindi ako nagkamali o nagkulang kay Angelo. Kinaaway ko pa. Nakipag-away ako sa pamilya ko para sa kanya. 3 buwan na lang manganganak na ako. Pero kahit isang bahid ng karma, hindi nila nararanasan. Para bang masayang-masaya pa sila sa ginawa nila sa akin. Walang mga konsensya. Sa mga katulad kong tanga sa pag-ibig. Kaya, kung sakali mang ikaw tanga ka din sa pag-ibig katulad ko, sana, huwag niyong ibibigay lahat kasi kahit gaano mo pa kakilala yung tao, kung siraulo yun, siraulo talaga yun, di mo na mababago. Kung tarantado yun, tarantado talaga yun, di mo na mababago. At para sa inyo, Angelo-Angela, sana makonsensya kayo sa ginawa niyo sa akin. Sa amin ng anak ko. Huwag magpadami ng lahi. Pero tong bata sa sinapupunan ko, pinangangako ko, magiging mabuting tao to. At hindi mo siya makikilala, Angelo. Salamat po. Hanggang dito na lang. Muli ako si Karma. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!